I-text mo. I-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Yoho! Maray na hapon! Damerien, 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 damerien. Good afternoon po. Nawala Kuya Nems? Nawala? Yeah. Onder ang music ko. Nawala sa music ko ah. Onder ako? Onder ako ah. Nataraga rin nawala. Hello! Ayan. Okay na. Kaya ko nadadangog sa boses ko ah. Ako kaya mga tugang pambira ko mag-headset ha. Gari pag ako nagpara-headset, siguro pag edad kong 50, gari bungog na ako eh. Hello! Hello! Damerien. Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pinky on mo baby. Kumusta po kamo? Kasabay niya to si Kuya ni Miss Flora, boda si Jero Martinez sa satuyang technical, boda sa IT. Hanggang po kitang alas 4. Kumusta pa sa tuyang mga kapingki? Kumusta pa sa tuyang mga kapingki? Dakol pa na kinabog sa tuya, Kuya ni Median sa mga gilid-gilid na pala na no. Hala ko kaso bago dyan sa sarong lugar. Tamay pigkauron akong mga estudyante ta. Siguro akong mga oro advisor, duman sa mga thesis nila. Hindi akong ibang mapamuring tan, tiniripon ko ngunya na hapon. Pagalong palan maki-oron sa mga estudyanteng din naghihiro. Kadakol pa lang yung mga paradangog kita dyan sa mga gilid-gilid sana. Good afternoon, Tabi Sendo ka boss, mga kapingki. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta po kamo gabos? Mga birthday celebrants natin, good afternoon po Sendo. Mga travelers natin, hello. Hello, how do you do? Kumusta po kamo gabos? Ang sa tuya tabing word for the day, tingating. Ano ang sabihon mga tugang kang tataramo na tingating? Sige daw, Explicare daw tabi ako nindo sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Ang sa tuya tabing word for the day, tingating. Sige daw, sige daw. Ang daraga ngaya, medyo tingating. Kaya ngaya, naghahanap ngaya ki Papa. Naigo ngaya ki bako tingating. Sige daw. Hello, good afternoon. Good afternoon, amigo. Good afternoon po. Hello. Yes, sir. Amigo, good afternoon. Yeah, good afternoon. Bulan ba ganun Agosto medyo ang orang baga tigataram Tingating. Yan, tingating nga na gusto da. Okay. Orang produkto. Naluya. Luta. Ganyan. Yan ang tingating. Yan. Okay. Medyo tios migo, di ba? Alright. Okay. Sige migo. Mabuhay. Salamaton. Hello. Good afternoon, Manong Bert. Sa kuyang pagkasabot kang tingati, ini kung sa ekonomiya, ang kwarta, hararumot niyan. Garing nga ang kwarta, mapaghalon paghanapon mo niyan. Hanapon, tingati nga yan mo niyan So, grabe mong pangaipo, dahil mo maitao. Oo. Pero ngayon, sa ibang ngaya, grabe nga minahakot ki kwarta. Ano ba, grabe. Ano? Pero kadaklan, buda ang panahon, mas isa yung kamagduman, nag-aagrangay at mga tao. Yes. Tios manong Bert. Naninios na. Kapanahon nating pag-tios. Yan. Tingating. Tingating. Ikaw panahon, July, August yan. July, August. Iyo. Na minabuto ang kwarta pag
months. Iyo man ang gad. Adi, iyo man ang gad. Oo. Kaya, buda, pag igwa pang February, bago mag-aranihan, tingnating yan. Iyo. Sa August man, bago yan mag-ani. Pag nag-aranihan na, Pangulo ko yan. yeah. Yan ang mga panahon na tingating. Tingating. Very good, boss. Pag sa tao, iba man ang tingating ito. Siguraring pangay po sa dito na dahil ka sa tao. Sarawayon ka. Gari, thank you. Kun, ngaya, so, daraga, so, kun nga, garo tingating, garo nga, grabing pangaipo nga niya. Gari nga din na nga na baribi. Sarawayon ka. Mamarahon nga ya. Mamarahon. Pagayon na nagtataramon mo. Sige. Kanang tunay. Subano nga yang lalaki tingating. Garo nga din na lamang nga yan nakadugkol. Nadudumog. Dingin na dumog. Sarawayon ka na. Latusan ta ka busing. Awinda. Tingating. Pagtios. Nagtitios. Grabing pagtios. Yan, di ba? Nagtios. Hello? Migo. Yeah, ano? Kulang-kulang. Kulang Nagakulang-kulang. kapos-kapos, di ba? Kapos-kapos. Kapos, oo. Sabi nung bulan, lean month. Yan. Lean month, migo, di ba? Di ba tama ka? Pero, may ako sa Migo. Yung ating sentence. Yeah. Yung ating sentence. Sige na, ika daw. Ano mo yan si Ting? Nothing up nga. Sa arapong kasuntak yung salvatana ka dyan, ha? Nothing nga si Ting. Tingating. Tingating palan, boss, migo. Lean month. Okay. Mga bulan. Yes. Salamat, migo. Mabuhay. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Iyan tabian sa tuyang tataramon na tingating. Yan. Aram mo na sabihon? Tama. Tataramon. Ara mo daw ang gustong Matindi sa paliwanag ni Kwan, matindi sa paliwanag ni ni Manong ano yan, ni Manong Bert na Laganzon. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Damerian. Uni daw ang pag-iristoryahan tangon yan sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Uni daw ang pag-iristoryahan tangon yan. Sabi digdi, igod ang mga tuwang ki unspoken rules. There are unspoken rules na dahil man pinag-urunan, dahil man nakasurat, pero giri mapaghalon pagigibot ta ini na pwedeng ikauyam kan sa tuyang kapwa. Ha? Halimbawa, ano dayan mga tugang na mga unspoken rules? Takita bagangon yan, ha? Uso na baga kita sa mga technology ngunyan, di ba? Uso na baga kita ngunyan mga tugang sa mga technology, di ba? Ano ang mga unspoken rules na? Sabi digdi, never interrupt someone when they are speaking. Bicol, daida mag-interrupt kung ang sarong tao nagtataram. Never interrupt someone when they are speaking. Marauton man ang gadbaga na nagtataram ka sigan sawong-sawong. That is daw, ini pig-apod mga tugang na saro sa mga unspoken rules. Di pinag-urunan, pero kung ilingon mo, parte mga tugang kapig-apod niya to na ethical mga unethical questions. Ay, sala. Unethical practice. Never interrupt someone when they are speaking. Kung nagtataram, di mag-interrupt, nganing masabutan mo kung anong sa iyang pinagtataram. Dapat daw, you must have a listening ears. Totoo ka magdangog kang pigtataram niya, di pa nakakatapos, pig-interrupt mo na. Yan, hello? Hello, Migo. Mano?
Pero man lang gusto sabihin ka, handay magsabad-sabad. Nya. Tama ka, di. Nadali mo. Di magparasabad-sabad. Tama? Nadali. Kaya lang, masabad-sabad ako sa tigtataramong yan. Sige daw. O hindi magamano sa kwan, sampangan kang City Hall. Oho. May paradahan ba baga dyan na naka-attach sa parke, sa bagong park? Oo. Pinyaranda. Yeah, iyo. Sa wala. Oo. Opo. Tigdadakop minatabi mano, so mga naka-uldot na lubutan kang auto dyan. Kaya baka ako para bawal po na naka-uldot ang auto, dapat nakalaog ka talaga duman sa ano. Baga, sadit lang na auto ang pwede. Gari man sana, pigtaraman ba ako, na ako mag-park dyan, ade. Yan. Hindi ka baga kaya halabaon ng auto mo. Alam mo lang. Pero araw mo, Migo, tama na Apo. pagkasabi mo na dapat ang pagpark, common sense baga. Pag Iyo, baga. nakauldot ang lubot mo, haliw mo ang auto mo, tabako siya dapat yan. Tapos hindi Iyo, nagkaroon siya tama. aksidente, di ba? Mga aksidente ang iba, Iyo, makadamay iyo. ka pa. Yan nga rin sa Ayala, ganyan yung parking na paminsan, pagbaba mo, hiling ko ang lubot ko uldot. Pag uldot to, nihali ko ang auto ko, tamasupog. Sabitan Iyo, ka baga. Migo. Di ba? Oo. Iyo man siya na, Oh. sabad-sabad lang. Yeah, okay, good. Salamat, Mano. Oh, tama ito Ang pagpark tabi diyan tultulo na sa ako talaga. Ako kuya ni, ako nagapark diyan sa lugar na yan ta. Inda kung nata binugtakan ki parking diyan sa hampangan na ang kan City Hall diyan tabi mga tugang sa may park na iyan na dapat daing parking diyan. Bako yo kuya Nems. Ding parking, you know why? Ask me why. Masiguro kitang madali. Apo tunin daw akong nata. Di dapat pigpaparkingan dyan. Tayang kuya Nemi, risk yan. Hazard yan. Di ba? May pumark ba ganyan ang lugan auto? Ay, kamo daw na. Nalibong akong nata ang parkingan, binugtakan ki parking area, sampangan kan City Hall. For security baga? Tama ako sa lako. Sige daw. Mag-iriwal daw kita ganyan hapon. Sige daw. Sige daw. Migo. Tama daw. Dapat ko tanghampangan kan City Hall, Migo. Dahil parking. For security baga, Migo. Tama, pero pigiling ko, gari ang design kan, sa motor man sa nagayod. Sa auto pare. Sa auto. Mas kanampangan kang Capitol dapat, itong, ilingang ang Capitol baga, dahil parking sa may flagpole, di ba? Tama. Dapat yan sa may City Hall, dahil parking dyan. Alanganin man talaga, Migo. Alanganin, Migo, maatras ka, mga kaskas kan auto, salbatana, nabdugol sa lubot mo. Tama ka, Migo. One time na Oo. nakatapos ko kaya auto dyan. Oo. Pinababa ko baga so karibanan ko. Oo. So parking boy. Yeah, oo. Aday ka magkatras. Ito na hiling so, ibong, kung may kataning ka, may kataning kang auto. Yan. Alanganin ka magkatras dyan. Iyo. Tama kami ko Day mo tabi. hiling so, nagbata, kurbada baga yan. Hali kang Macdo, kurbada bagang diit. Yes. Ang auto dyan, magkasta, 4 lanes bagan, maatras ka. Yes. Takon ka baga matik o ka sa Capitol, dapat hindi ka na sa inner lane, nawala, di ba? Yes. Oo. Wala ka pa tayo. Kaya, Dapat yan pare, di yan binugtakan ki parking. Sa totoo lang, Mas maganda naman agad. Aliw na lagod. maray pabugtakan sa nang kimasitas. Yan. Bugtakan kay mga flowering plants. Gusto ko sa mga roses, sa mga sampagita, sa mga flowers na magayo ng paghapulason dyan sa may park. Gusto ko yan. Di ba? Paano mo ang parkingan? Lagi na designage na exclusive sa mga vehicle lang. Short vehicles only. Yan. Pero ako talaga pa rin. Dapat dahil parking dyan. Haliw ng parking dyan, Bigo. Security ko niyan eh. Risk yan eh. Aliw na. Tama? Kasi na mga masitas. Bugtakan mo kay flowers na mga sungaya, mga roses na puti, boda pula. Ay, gusto ko yung pula. Papagkagapig dugdog. Dahil ano patapos hora hapulason mo baga. Ay, magayon nun. Walking kan sa palibot kan park, be. Bago mapreskohon talaga. Tapos kumakang saro ito mo sa agaw mo, masabi ka na agaw mo, kornihon ka, boy. Okay, babu. Nata. Ining alkalde Hisham Ismail, kasabago, tinix ako.
siguro natandaan so kasbago imong issue kasbago sa iya. Sabi sa kuya, ngaya BPN, bata ini daw si Mayor. Ngaya ko tabi Mayor, hindi sa natabi ta. Bako man ako masyadong conscious kan mga posisyon na yan. Actually ngaya ko, in nga ni dapat internal man sa kumpanya. Sabi niya, ma-meeting niya kita sa aga, sa Monday, 1 p.m. Tungkol nga niya ko, Mayor, sa ano? Tungkol nga sa traffic situation sa syudad. Di medyo naugmaman ako ta. Sa mga feedback nindo, tabi, itatararam ko duman. Oh. Bako iyo ko yan, Ems. Naugmaman man ako ta. Ako wala ako kim mga kung ano, mga puro politika. Di ako diyan kim mga konsisay-sisay ang mga kung ano yan, mga gabos na politiko. Pag makatabang fight kita, pag may diferensya, dugkulon ta. Di ba? Biyo pa. Di ba? Oh. Kaya tabi, iling-ilingon ta. Sa Monday, so Traffic Consultative Council, ma-meeting. Kaya masabay ako duman. Tinext ako ni Mayor Casabago. May meeting niya tabi kita sa Monday, 1:00 hapon. Iba ko si Shara, Kuya Nems. Ade, nga ni si Shara, magtakasalay-salay lamang. Ang kwan, ang ano ini. Di ba kita nadagog, Kuya Nems? Naka-headset, ade. Di ba kita nadagog? Napigpakararao ta. Di ba kita nag-monitor, eh. Di ba? Now, arog kayo ni... Ano nga ni so istoryata? So mga reblocking BP sa Arimbay Bigaa, o sa Ropay niyo, mga reblocking na yan. Sige, ulo kang partner mo, BP, pwede makita tamagayon. Ay, salat kung sisa inipigahanap na partner ka ini, cute na magayon pa. Sisang pigitaram ka ini na partner ko daw na, di man akong partner ko niyan. Baka si Shara ang pigmimin ka ini. Nakute ang good kay Shara ining listener ta. Hello? Hello, BP Marinapon. Marinapon. Speaking dyan sa no parking baga dyan sa pangang Titiol. Opo. Bago ba kayo na park na binugtak? Bawal na baga talaga yung park dyan. Nata binugtakan niya. Iyo nga nang pigtataram ko, amigo. Bawal na dyan. Ever since the world began, dahil mo talagang parking sa palibot kan Piñaranda Park. Oo niyan. Kuda, binugtakan ki parking, kang ginibo sa parke. Kaya nga, nag-approve ka. Kukestyonan ko yan. Simple yun man dyan. Ordinansa kita dyan na bawal mag-park dyan sa panggang Capitol. Tama kami, go. City Hall. Gusto sabihin, may existing, ay tama, kagarigo man ang gatamala nga ni ka ito. So, to kung may gwa ka tong auto na piparada ko nang ganyan sa may City Hall, pagbaba ko nang gan, nagdaralagan sumaklamp, ikaklamp ko sa auto ko. Kung bago nakabot sa auto ko, naghali na ako. Hindi na naman ako dyan, BP, na naghasay na ako dyan. Bawal nga digita, may city ordinance nga ini. Bawal ang parking bananggad pare. Oo, lata igway na parking. Noel, Sir. sa Manila, tama meeting kami ha? Sa Traffic Consultative Council. Yung sabi ha? Sino mo ang mipita? Pwede. Yung mga nagkaralibong kita o sa ibon mo. Oy. Sa Monday na iyo. Ordinansa. Parkingan mo kung winda. Sige, salamat, BP, salamat. Iyo man ang salbatana, may ordinansa talaga dyan, tapos may parking. Lat ko na, Manong Rick, nagyadagog katabi, Manong Rick. Manong Rick, gara may ordinansa talaga sa palibot kang parke. Hello? Migo, Ah. ano ba paano ulit? Kala pag-interpret ng park na yan. Gusto niyo, meaning yung park, they can park. Iyo nga, nakita may parkan nga, may daw tagang kiking. Migo, seriously speaking, Migo. Meeting man sa nagamo ni Mayor Isya. So Traffic Consultative Council, a meeting sa Monday, maduman ako. Ako ini, Migo, regarding sa traffic. Oo. Sa tabi, Migo, sa Tahaw Road. Grabe na, Migo, ang tinampong. Kung nakagi ka dyan. Sain? That's yung mga sa PL, DSIS. Ang mga nararo mo ng kalot, delikado sa nakamotor, tapos rulos na mga baybay. Talaga? Oo, hindi ka nag-aagi. Di ko naman lisyana. Yun ang observasyon ko, Migo. Maski ang auto, napisil ka. Pag nalubak ka dyan, Oo. ulo na dyan, Migo, na kayo pang hindi kung patsingan niyan. May kahulong kaya ako pag ako nag-aagi dyan, kaya di ko napansin sa lubak. Yun sa... May kaistorya ako sa auto eh.
ano eh. Sabi niya, "I on the road, please." Ay, madara ba yun? Okay, Dahil sige. nga, iba ang tinampo ko kagara. Insalog na kay po ang sa kapalan kay ano. Yun man ang dali. Sige, Migo, tayo, ikuan ko ha. Ikuan tatabi sa engineering yan. Papastahan ta, papatsingan ta, patsingan man sana yan. Yeah. Okay. Patsingan. Nakaarabot na lugod kita kang problema, lugod na ling muna na. Harayo na so dinalagang kang problema tango niya na hapon. Bata didi kita sa mga samno sa pagkabuhay. Usaga, mas effective ang city and province development ang initiative approach mo kay politicians. Very slow put politics. Yan. Okay. Good afternoon. Tabi. Halat ko na ha. Good afternoon. Igwang budget po yung heya namin. Check-in na nga po. Masambulan na yan sa accounting. Pakitabi, sir. Pigpapaloy ninda yan. Ika po, sir, ang pag-asa mi. Sobrang haloyo na tapos ngunyan, pigpapaloy. Pakitabangit, tabi kami gubta. Ma-release na po ang heya. Sige na. Tinext ko na po kayo ni si Governor. Na-concern nindo. Tinga-tinga yang kwarta. Garing yan nalulukuban kiliyon. Sabi kan texter ta, Hi, good afternoon po. Good to see you a while ago. Si man daw ini man na. Good to see you a while ago. Say man daw kami naghilingan na duwa. Ano mga text mo? Gari alanganin man bosing. Gari mga alanganin man ang text mo tabit. Di man akong kahilingan. Kasubago tinupar ko sa mga thesis advices ko. Duang grupo. Di man tabi akong kahilingan a while ago. Pag nabasa ni Mrs. inilingon mo, tarapong anapon ka ang numero. Pag nabasa ni Mrs. ining text mong ini, ilingon mo ta, ipahanap ta ka sa NTC. Ewan na. Good to see you a while ago. Nagilingan, sa gilingan kitang duwa, pakaraya. Please, create, ano po kayan? Execute evidence, tabi. Di man palang keyword na evidences evidence man lang. Sabi ka na dango ko sa, ayoko yung, anong fight mo? Hello? Sige, deny mo pa. Naghahanap yung kompromiso inimigo. Kaya nga, deny mo pa. Kaya, ayoko mo, good to, excuse me. Ano ako? Dinayan pa ka daw, iyan ang pagsasabi na nag-accept ka na may gusto sabihin ka. Pag daiday, ano man ang problema? Noel, pagunag, mag-amigo kitang latusun takil sa... Sarawayon ka na. Defensive mo. Grabe ang akusasyon. Pag ako iniwan ni Mrs., ilingon mo. Nakulong magkikampirmi ka oron. Ara mo bagay ka o. VP, Vice President for Operation. Basta ka sa bago, pagluwas kong DCGB mga 10, dahil kung maginibo sa buhay, tago may gusto, dapat may kaoron ako. Inaranap ko sa mga thesis advice, speaker advice ang kong thesis na college. O, malay mo duman. Oh, grabe naman kung ititix niya kung nagurulong pa sana kami. Matix pa. Malay mo may nalingawan na kitaram. Ay, baka. Baka. Kapod ka, nagpaparamdam. Baka. Baka naghahanap kay Kulong Kilawas. O, ito sa imo. O, sige na. Sarawayo na nawilin na. Ay, nako. Right. Digyan na kita. Sabi ni Principal Jill Reblora, grabing paglapigot, tingating tabi. Grabing pag-human sir. Adi, Scouter Jill Reblora, sir. Maray na hapon. Di na kita, sir, nagbi-meeting, Namimiss ko na ka mo. Di na kitang irilingan, sa Boy Scouts of the Philippines. Tingating, grabing paglapigot, yung mananggad. Adi, ayoko na kita. Dadigyan na kita sa
samno ta. Huminarayo naman suro ron ta. Excuse me po. Ay, yumananggad po. Sorry. Yumananggad pala. May nailing ako sa bago na sa Ayala pala. Aya, okay. Sorry po. Pwede mag-sorry tabi. Yumananggad po. Okay. I admit my mistake. Okay? Can I apologize? Hello? Hello. Aya. Good afternoon, Kaduroy. Good afternoon po, Kadorat. Iyo na kang kaduratan mo bagong binaparaan ka na. Pagturot-turot na. Stoy. Duratunong ka. Oy, manay. Oy. Po, Kung maapol ka ding nadagitan mo ako, Dayman. baka mapalingap akong maedad ka sa kuya. Ha? O, sige, sorry. Habo ko tabi magtumang sa gurang. Habo kong magkunkun ang guramoy ko. Pira na ni dad mo, gani. Ha? Pira na ni dad mo. Nataseling mo, mato ako sa imo. Kaya dad mo guys sa akin kung matua. Pero ginod ka na mong mato ha. 44. O, see? Oh. Mato sa ko, ako kisarong taon sa aki mo. Kaniguan. Hindi ka pang 50. Jesus na babae ini. Sabi ng announcer. Ayun yan. Nagtumang ka na naman. Announcer, magutik. Latoson ka dyan. Ah, Oh, sige na nga ni. okay. Salamat. Sige. Maapod ta madagi. Alright, lagi na kita sa seryoso ta na din mga samnota daw. Mas effective kayo sa broadcast kaysa city councilors, admin city problems, ora mismo sila next week pa. Okay. Di mo pa kung mga city councilor, I never planned it out. Nako tabi maglaog sa politika. Dakuno na sa kung nag-imbitar. Day po ako nadagka. Tamas mo agma akong kamon kahuron ko. Anyway, nakakatabang man kita, maski wala kita sa politika. Both sides pang political group, nakakauron ta. Bako ko yan, Emi. So magkairiwal na mag-iba-ibang grupo, nakakauron ta. Nata magparurin ta ako dyan sa politika. Di, kung sumurog ako sa ibong, di ko na makahuron sa ibong. Di ba? Hello? Hello? Hi! Sir, hindi man ka na talaga. Ika na tig-iimbitar ni Mayor. The best ka talaga. Congratulations! Thank you. Salamat po. Tama yan, sir. Kung run ka man for politics, sigurado landslide. Pero mas magayon na ang platform mo ngunyan. At least, matunday ka nakukulayan ni, Nataman kung ta. sa inang party mo. Nataman-tama intra ko dyan na ngunyan, gabos na magsaraibong na kampo, kaya kung kauro, no, Exacto, sir. objective kita sa ere, di ako pig-ano digdi sa undeer. Oo. Nakakaurong ko Dapat sinda maganda gabos. action kang Oh. nasa radio. At least automatic. Lalo Na, nang mo ika, to nakakahurong ta ka. Unlike kung araw kayo na politician ka, maalat ka pa kang schedule. Yung baga, muna, lalo na ka, nakakauron ta ka. Takon siguro yan Ay. ako sa ibong nalado, pag sala, di mo nakapunan, taba ka sa ibong kaman. Di ba? Di ba? Ay, alam ko na, ta. Dinimalas kita ko yan. Alat ko na ta. Bata magayonon, so patawo ko na naman sa kay ate girl. Ilat ko na. Sus ko, bata magayonon naman sa patawo ko naman kay ate girl na lubat pa susil. Ay, nako. Ate girl, pasensya na ha. Pig-charge ko muna, tabi. Yo, pig-charge ko muna. Ta. Papatulan ta ka ngunya na hapon. Ako nga ni, gari. Ako, gari mo naman ako magprograma ko yan na mga seryoso sa araw katong hanapot. Minakulog ang lawas ko eh. Kung saan nakita kayo ng Oro Entertainment sa nade? Anyway, magmaon man kita nag-ururong kitang araw sa nagay ng format. Aragat, apo lang kaki aragat ang boses. Gari ka mas na pigduduyan sa panganoro na titi uranon. Diba? Walat ngo nata, baka pwede na.
Nalubat lugod kan kalingawang ko na naman na. Good afternoon, Henry M. Seryoso ang kakasabago. Nailing ta ka sa may Ayala Malls talaga. Ay, siyempre, alam nga akong kauron sigar ngarak nga ako duman. Kisay po ang katagbuan mo. Adi mo akong katagbuan kasabago tabi. Mga, nagduman akong 11:30, tamay pigbakal ako na pagkaon. Kaya, kanya ko, dran ko lamang kipagkaon sa arong tanaog mahon. Okay? Ano, may nag-text na kuya ni Emi, oh. May nag-text na oni, oh. Hello. Hello, babe. Pwede na po magapod. Assuming nga ini, oh. Iiwalon ako ito pag uminapod ito. Hi, babe. Ito kuya ni nagluwas naman ito sa kwan sa opisina niya. Nagkapod naman sana sa kuya. Ayun, imbestigaran ko naman. Ilingon mo. Hi. Please. Ano nito? Call again, please. Come on. Hello. Nay, tapos nagmuto-muto gayon. Baka pagunan niya, inop ko sa cellphone. Call again. Call again, please. Wala na. Pagka-apod-apod ang mga yakong babe, paapodon mo. Kano kasi surti ka? Hi, babe. Babe man sa'yo. Ay, sorry. Sorry, Uy, sir. uy, garibagayon man ang babe sa imo, adi. Okay lang. Ano po? Would you permit me if No, I called no, you no. babe? No. Anong gusto mo? What word? Sherman? Ano? Wala. Wala lang? Wala lang. Wala lang? Wala lang. Anong gusto mong tawag ko sa'yo? Listener nga. Listener? Opo. Galit ka? Nauyong ako saan. Bakit galit? Pwede mag-sorry? Sorry na please. Dagit ka? Basta sir, nauyong ako saan ng mga apod-apod kayan. Ano sa nang arapudan? Ano po? Ang sabi ko, kundi sa nang arapudan. Ano kumansan, sir? Sorry po. Sorry sa mga listeners. Asag lang po ako kaniyo. Oy, alat mo na. Doon ako, nagluwas ka naman sa opisina mo, nag-upload ka naman sa Sir, kumanya. naglusot lang ako, sir. Ano? Iyo po, Sinabi naglusot mo. lang ako. Iyan ba na? Paano kaya, sir? Sabi mo, imbitado ka ni Mayor. Oh. Kurati talaga. Yan man Ano ka na, hindi man doon ka ng maray, sir. Sa Sunod ka totoo si lang, Cobb, iyan sunod man- na kaan si Congressman. Oh. Iyan man ang diba? gusto. Ara mo, sa gabos kong listener, ikang gustong ko daw kauron. Hindi, sir. Sige na po, sir. Hindi. Magalit na ako. No. Seriously. Sir, mo ko mga Di ba? We do not know each other, di ba? For so long a Listener nga time. ako, sir. Pero ako, mid ba ako, di ba? Nahiling mo na ako. Iyo po. Oh, pero, Nasasabat ka na nga ni. parang it's unfair. It's unfair. Di pa kita nakikilala. Hindi mo na yan, sir, pagpraisipin. Sa bagay. Basta wala man ako, sir, si mo maraot na Bagay, hangarin. imbis na di akong problema sa buhay, tatandaan ta ka pa. Yun eh. Kaya, sir, tinugal kang isipon mo ako. Yun man ang ano. Sorry na. Kada ko lang kang problema ko, nakadagdag ka pa. Yan ang God. Isasabay mo pa ako sa problema mo na hindi man ako nagpa-problema sa mo. Actually, di ka man nagpa-problema sa ko. Pero nagpaugma ka. Yaman. Siyempre, yan ang mga mga wish ta sa buhay. Iyo baga. Hindi Ako, ka ma-interview sa iba, ako kundi aram mo ikaw kung naman. natagusto kong kahuro ng mga girls o friends. Friend lang. Now, you know why? Friend ako. Ask me why. Why? I just want to laugh. Okay. Gusto ko lang tumawa pag may kauron ako, kaya dako lang kung maugma akong pagkauron ko ang mga tao na maugma kauron. Dakulong ka ng caller. Very good man. Iyo nga ni. O, diba? Okay. Hindi ka nasisira sa listeners, Oh. counting.
Ano? Day ka nasisiro sa mga listeners, tapos caller. Siyempre baga. Siyempre. Okay? Amo na, sige na, tamaos ng oras Anong mo. oras ang off mo? Tabi sa office? Sige sir, matapos ng oras mo Anong yan. oras Wala ang- ka na naman naginip mo. Pwede maghapot? Pwede maghapot? Ano po ito? Anong oras pang off mo sa office? Saan naman po tayo naapot pa yan? Natama dyan man ako. Para ako naghapot. Oo, saan naman ta sisimbagon ko kung di ka man pala maigdi? Aray ko. Joke Aray ko. lang! Listeners, joke lang po to. Bukol ito ah. Aray ko. Ay, naghahapot na rin kayo, sir. Kung maigdi, na seryoso. Joke lang. Listeners, good afternoon po. Sige na po, sir. Ingat. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Okay. BP, di ka mag-entra sa politika, 100% unpabor. Dito lamang natapos sa mga samnutan mo yan hapon. Hello? Hello. Po? Sige, igulog ni Mrs. kang kalandian mo na sa radyo. Amigo, sir. Taraman mo si Engineer Dennis. O di ganit agad ako. Taraman mo si Engineer na nakamurmata sa nako sa imo kinihit. Tanaman palungon ako. Sige, igulog ni Mrs. Nakamurmata sa nako sa Engineer kinihit. Di ba? Babay, maabo ko na. Kumapasahin. Tama na ka, madamay ka. Nailang mo na, uminabo na si Engineer Kuya Nemsta, madadamay siya. Engineer Dennis, maswerte yung kaka-Engineer Mer Tabi. Kaya bilib ako sa lalaking yan. Hello? Hello? Ha? Por ano? Ano? Puro kapag pauli, napigisip mo. Kaduratan mo. Ay, hinda. Ay, hindi ako na Ibo Henry. Oh. Na. Ano kung sino? Migo, ika. Isang gusto mo ka, bako nagsultero ka man, di ba? Oh, isang gusto mo ka, daraga o sultero, dalaki? Siyempre daraga, gusto mag-awari. Ako, until now, gusto ko ka, daraga. Kaya mag-awari mo daraga. Daraga buda balo. Ay, babay. Bye-bye. Den katultulang ururuntangon niya na hapon na naman. Den naman kitang kamugta, den naman kita napakinabangan naman ngunya na hapon naman. Ang mga helang kang atay, aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay puan po nasabayan nin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin tabi capsule para po yan sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid epektibo po sa pagtaon ng proteksyon sa na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Sabi kan texter ko yan, sabi niya, seriously? Question mark. Hindi mo kilala yung girl na tumatawag sa'yo? Ay, hindi po. Hindi ko siya kilala. Pero ako, kilalang kilala niya. There was a time daw na kataning ko na siya sa mall. Then big-snap niya da ako, sabi niya. Tabo niya da ako, siya, na mamidbidan ko. Seriously, I don't know her personally. Even her name. Deko tabi, Aram.
Pero, huwag kang mag-alala. Darating at darating tayo dyan. Tama? Magkikita rin kami. Huwag kang mainip. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla,
Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Okay, sige, thank you. Okay. Bye. Baka masabi ka mo naman kang babae ang kahurong ko, tabi ha? Ang kahurong ko tabi si Josh Babino. Pipatambay ko digdi sa DCG Bita. Baka day makaabot si Pio ta. Ang pagkasabot ko lubungon niya ni Cho Body Floor. Tanagadan baga kanumin na gingal daw. Ako kaya, akong meeting na alas 4 nin hapon. So meeting ko, dahil ko pwedeng nigaran ko yan, Ems. Importante ho naman. Ang pwede sa nang makapundok ang meeting ko, hindi ko na mapun si Mrs. Grabe nga yan mga tirada mo noy, ah. Grabe nga yan mga tirada mo noy. Ano na sugibuhon ta? Dito matapos o kwanta. So, sa tuya ng mga samno sa pagkabuhay. Basta magayudon ko ta ito. Saga na sana kita mag-ururon kan mga samno sa pagkabuhay. Di ba? Tangani. Alas 4 naman, oh. Ang mga hilang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis. Mga hilang nadara kang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kun magkakaproblema ang atay. Kaya po dapat mag-Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po sa salud na proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pag-abot ng pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang pagubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. You know you're everything that I've been looking for. Magayon na kanta di. Beautiful song. Into your eyes and could not ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Hold on, I'm gonna need a little time. But if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through. But I don't know when. If I ever fall in love again. Gano'n naman mangyari ko yan ni Mr. Daddy. Na may in love giraray kita di. Gano'n naman. Ikaw na kita namutan na di. Siguro, oro in laban pwede. Engineer Dennis Legaspi. Kumusta po ang mga team song sa mo ni Engineer Mer, Senario Legaspi? Ayos man Engineer Dennis. Pero ayos man na di. Bueno, mga tugang, salamat po kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa aga. Sa aga po, alas 5 nin aga sa programa niya tong Morning Hirit, digdi po sa DCGB. So di po sa tuyang pinali song sa Endogabos. I will always love you. Goodbye. Good afternoon, everyone.
Bicol Target po, susunod. Daguguntan ma rin ang music na ita. Maugmahong kita ngunya na hapon. I will always love you. Dagugunin do. Started once before, and we opened up the skies with your loving eyes. You take me back where you belong in my heart. Love frozen in time. Never be a bad love. Yours and mine. Sharmilla Printing Press and Advertising for fast